Set up time. Mag-set up po kami ng pool na yun. Sino excited? Okay, let's go! Yan guys, meron tayo na 2, 3, 4. Bali 12 na tubo to. May pagkakaiba lang siya. Bali ito, kung mapapansin nyo. Yan. Kung mapapansin nyo, etong isa, pantay yung butas. Baga ito nasa taas yung butas ha. Itong isa hindi pantay. Ito pantay. Tingnan nyo nasa taas. Nasa taas. Yan, taas natin parehas. Dito sa kabila, nasa taas. Ito, nasa gilid. Ayan o, nasa gilid siya. Ang palatandaan lang dyan, yung pantay yung butas, magkapantay, nasa gitna lang yon. Tapos ito nasa gilid. Bali ang pantay yung butas, 4 lang 'yan. 4 lang 'yan kasi isa dito, pangalawa, tapos doon ulit sa kabila. 3, 4. Tapos yung mga hindi pantay nasa dulo 'yun lahat. Nasa mga dulo-dulo siya. Hanggang dito. Ayan. Parang di kayo malito.
Dali. Yan guys, na-assemble na namin. Malaki-laki siya. Ano ba sukat nito? Tapos yung tubo niya guys. Ito, yung kulay blue. Yung 4 lang naman yung ganito. Sa mga dulo yan. Tapos etong T sa dugtungan. Tapos etong pa letter Y sa paa. Huwag kayong magkakamali na eto kasi minsan napupunta sa loob. Kaya ibabaliktad nyo lang, iikot nyo lang naman to dito. Tapos etong pa letter T na tubo sa may paa ulit. Yan, paulit-ulit lang siya. Ganun-ganun lang. Hanggang sa ma-assemble nyo na. Yan. Ang sukat pala nito is 4.5 meters by 2.2 by 84 cm. Yan yung sukat niya. Okay. Okay guys, thank you. Si-swimming na lang kami. Hi fans! Ay, cool! Sabi ko ba? Please, Hi! Hi! masakit siya nito eh. Wala. Hindi ah. Bye.